Aray ko. Yes, good morning. Katatapos lang po ng aming misa para sa First Friday para po sa buwan ng Ano ngayon? February. Mga puso. February, ang buwan daw po ng mga puso. At syempre, patapos po ng ating misa, meron tayong Sikol. Sikol. Meron po tayong Santa Lana na tinatawag sa wikang Tagalog. Kasama po natin si Joseph at saka si Jimes. Jimes, ang dalawang gwapong kasama po natin dito sa ating kumbento. Meron po itong dalawa, kaya after the misa, diretso muna tayo. Pagkatapos po ng Santa Lana, mamaya na tayo makikipag-breakfast. Ano ang breakfast natin? Sa labas. Salada. Kasama apostolada. Meron po kasi meeting every first Friday mga apostolada. Kaya after an anointing, makikisalo kami, magtapos ng anointing, makikisalo kami sa meeting para kami ay may eating, may pagkain. O, di ba? Tara po, samahan niyo po kami para sa Santa Lana, makilala niyo sila Lolo at Lola. Tara! Andito po tayo ngayon sa Barangay Baybay. Kasama po natin si Kuya Conrado, yung nakabayad po doon. Ang masipag po nating EMSC dito po sa barangay na ito, nangangamusta at nabimbisita rin po sa mga kapatid po nating may sakit. Morning po. Anong pangalan ni Lola? Pascuala. Pascuala. Ilan taon na daw siya? Sabi kanina ng anak na apo niya. Magwa 100 itong May 15. Magwa 100 years old, di ba? As of now, 99 years old po si Lola. Magwa 100 daw sa May 15. Imbitado daw po tayo para po sa kanyang 100 years birthday celebration. Dito Lola, good morning po. Sana maalala natin, May 15, 100. Yes. Pagkatapos kay Lola, ano pangalan po Lola? Pascuala. Lola Pascuala, she's already 99 years old. Ngayon po ay maglalakad po kami doon po sa kapitbahay ni Joseph para po sa pangalawang bisita namin na Santa Lana. Ngayon, ilang taon si Lola? Lola, Lolo? 100. Mag-100 din. Lola, Lolo? Sino ba? Yung bisita natin ito. Wala pa? Ay, di ba? Hindi na po natin. Sino ba yun? Hello! Ito po ang napakagandang mama ni Joseph. Ito si Joseph. Ito ang kanyang beloved mother. May doon palang grocery store ang Joseph. Ang sari-sari store nila doon. Gusto nyo naman ka? Kukuha lang. Sa likod ng bahay nila, mangga. Tapos tayo po ay maglalakad papunta po doon. Ito ang bahay nila Joseph. Diyan. At diretso sa lipit. Uy, may mangga doon. Diretso dito kay... Di po natin alam kung Lola o Lolo. Lola. Ay, Lola din. Yes, tapos na po ang ating pagbisita sa dalawang Lola. Si Lola Pascuala at Lola Jovita. Si Lola Pascuala ay 99 years old at si Lola Jovita ay 85 years old. Sana sama po sila sa inyong umagasal. Salamat po!